So, hey guys! Welcome back to my channel. It's me, Ami. Matagal-tagal akong hindi nakapag-upload ng video. And for today's video, magmumukbang tayo ng mangga. At yun lang ang gagawin natin the whole video. So, ngayon pala, April. Isa to sa pinaka-paborito ko. Mangga. Kahit anong asim pa yan. Ang sarap. So, today guys is April 14 at kasalukuyang nasa community quarantine, di ba? Lockdown. Mag-ingat tayo guys, stay at home lang para makasigurado tayong walang masamang mangyari sa atin at hindi tayo madapuan ng virus. No, boring din ba kayo sa bahay nyo guys? Lalo na ngayon lockdown. Hindi talaga pwede lumabas. Napakasarap. Medyo hinog na yung iba. Sarap, grabe. Kung naboring kayo, yung mga hindi pa nagtitiktok din, mag-tiktok na kayo. Pampalipas oras din yun. Ako, ganun ginagawa ko, nagtitiktok ako. Hindi ko na namalayan gabi na. Kaka-practice ng sayo ng TikTok. Pang thumbnail. Alam niyo ba guys, kung bakit hindi ako nakapag-upload ng video? Kasi wala talagang maisip na content. Pag may maisip naman akong content, wala naman akong perang pang gastos, ganun. By the way guys, dun sa tutorial na ginawa ko, sobrang bilis ng views. Di ko akalaing abot ng ganun. Nakaraan, nasa 1,100 plus lang K yung views. Tapos, binisita ko kanina yung YouTube channel ko, tinignan ko, nasa ano na siya guys, 2,700 plus.
Hindi na makapaniwala. Ang sarap. Matagal ko na pinaplano to eh, yung magmukbang ng mangga. Salamat pala sa kaibigan kong nagbigay na ito. Nanungkit pa siya. Sobrang sarap, my God. Matagal na din ako hindi nakatikim ng mangga. Ang ingay na kapitbahay. Actually, kanina ko pa ito binalatan. Kaso lang, nag-tiktok pa kami. Kaya natagalan. Hindi natanggal na yung pawis ko. Hindi kaya, kung bored na talaga kayo, panoorin nyo lang si Kong TV. Sobrang nakakalaptop yung mga video niya, lalo na si Johnny Boy. Siguradong tatawa kayo sa video nila, sa mga video ni Kong. Puro buto na lang. Ba't di nakikita? Ewan ko ba? Ba't hindi nakikita? 8 months din na ata ako hindi nag-video. Nag-shoot ng video. Ang tagal, no? Last kong video, yung we went to Snake Islands. Snake Island of Subic, Zambales ata yun. Stay at home lang kayo guys, para naman sa atin to, no? Para hindi na dumami pa yung case ng ng COVID. Hopefully matapos na to. Maasim tong isa. Lalaki nito guys. Actually, madilim ngayon. Kasi, gabi na. Siguro mga around 7.
Sana hindi sumakit yung tiyan ko kasi hindi pa ako kumakain. At inuna ko yung paborito kong mangga. Nanggigigil. Ay, nga naman ako burger. Sarap sana ito pag alamang. Isa na lang. Kasi baka sumakit talaga ng sobra yung tiyan ko dito. Deto. Bisaya man ka, day, oy. O, sali, Bisaya naman talaga, oy. Excuse me. Ang haggard ko, kasi nag-tok kami, oy. Tapos nag-set up pa ako na ito. Nahirapan pa ako mag-set up kasi basta, nahirapan ako mag-set up. Ito po. Last bite. Baka sumakit na bigla na lang yung tiyan ko. Hindi ba ako makain ng kanin? So guys, that's all for today's video. Kumain lang ako ng mangga. So stay at home lang guys. Matatapos itong hinaharap natin ngayon na problema. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, ay mag-subscribe na kayo for more videos. So, bye!